delikado po lumapit doon kasi malalaki yung alon. Mapahamak tayo. Safety ang kailangan. Doon na po yung mura. Medyo mataas po doon. May inaakyat din. Kaso, delikado akyatin. Lalo na't mag-isa lang. Kaya dito lang tayo sa iba. Pag natatanaw nyo yung kalikasan, napakaganda. You feel refreshed. Nakakatanggal stress. Stress. Basta tanggapin mo ang dahil sila ang nagsisilbi kung wala sila. Hirap ng buhay. Kahit ang hayop, maski tayo tao. Kalikasan. May mga silbi. May kanya-kanyang trabaho. Kaya naman para sa mga kinabukasan sa susunod na henerasyon. Hindi man sa atin, sa susunod na henerasyon. Laging tandaan, save the nature, save life. Ako si Josue Rinco. Dito ang Save Nature.